Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Iniulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na umabot na sa 87 billion 190 million pesos ang kabuang halaga ng iligal na droga na kanilang nakumpiska mula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022. Resulta raw ito ng mas pinigting na kampanya laban sa illegal drugs. Sa talaan ng ahensya nitong Huwebes, September 18, kabilang sa mga nasamsam sa mga operasyon ng PDEA nationwide ang 11,680.81 kilograms ng shabu, 100.57 kilograms ng cocaine, 144,927 kilograms ng ecstasy tablets, 7,767.16 kilograms ng pinatuyong dahon ng marijuana at bricks. Lahat ng ito ay nakumpiska mula July 2022 hanggang August ngayong taon. Sa kabuuan, nakapagtala ang PDEA ng 120,787 operations kung saan 162,597 na drug suspects ang nasa kote at 10,342 rito ay itinuturing na high-value targets. Nalansag din ang 1,582 drug dens at 3 tagong shabu laboratories. Samantala, mahigit 29,000 sa 42,000 barangay ang naideklarang drug-cleared at higit 6,000 naman ang opisyal ng drug-free. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, hindi lamang datos kundi patunay ito sa dedikasyon ng tanggapan sa pagbuwag ng salot ng droga sa bansa. Kaugnay nito, nagsagawa ng magkahiwalay na search and seizure operation sa prison facility sa Angeles City at Bulacan ngayong buwan. Pinangunahan ng PDEA Pampanga Provincial Office, PDEA Clark AIU K9 Unit at BJMP Regional Office 3 ang Operation Greyhound sa PDL sa tauhan ng BJMP sa Angeles District Jail. Negatibong resulta ng operasyon, walang nasamsam na iligal na droga, paraphernalia at iba pang kontrabando. Negatibo rin ang resulta ng drug test ng 36 jail personnel at 150 PDLs. Nagpatupad din ng kaparehong operasyon sa mga piitan ng Bukawi, Plaridel at Malolos City ang PDEA Bulacan Provincial Office kasama ng iba pang mga otoridad. Matapos ang mahigpit na inspeksyon, negative rin ang mga pasilidad sa droga at mga puslit na bagay at negative rin ang mga sinuring specimens ng drug testing sa lahat ng PDLs at kawani ng BJMP. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw.